Hi, good morning guys. So today i-unbox natin ang rechargeable camping lantern or solar lamp today. Ayan, so ito siya guys. Nung inopen ko siya sa box, may kasama siyang charger. Ito. Sorry, medyo gabi na kaya hindi masyado makita. So may plastic siya. And then solar, meron siyang solar panel dito sa ano niya, sa ibabaw, at meron siyang plastic. So tatanggalin mo lang siya. Ayan, at yung plastic. So siguro baka may charge siya ng konti. At meron siyang functionality as flashlight. So, try muna natin iangat. Yung isa na try ko, gumagana. Sana ito, gumagana din. So, ayan. Ayun, maliwanag siya. So, ito walang ka-effort nung binuksan ko. Yung isa medyo na-big-blink siya. Hindi ko alam bakit. So, pareho siya ng color. Although, pinili ko magkaibang color eh. Ayun siya oh. Nag-flicker. Ayun. Hindi ko alam bakit. Ayun. So, guys, working yung dalawang solar lamp na in-order ko sa Lazada that cost 135 each, and ilalagay ko yung link below sa description para kung gusto nyo ring bumili. So, ang pangalan ng seller is Wishgate, and papakita ko sa araw para makita nyo na maayos, and tuturo ko yung functionality niya. So, it comes with parang USB pang charge siya, at ang alam ko ideal siya for camping light kasi meron siyang solar panel sa taas. So, ilagay mo lang yan under the sun and then mag-charge na rin siya. And alam ko pwede ka rin mag-charge dito ng phone eh. Yun lang hindi ko alam. So, ito-try natin yan tomorrow. And pag-aaralan ko muna kasi ito yung box niya. Dalawa ang binili ko sa Wishgate. So, ang nakalagay is Rechargeable Camping Lantern. So, binili ko siya kasi para siyang flashlight and at the same time lamp. And maganda rin siya pag magka-camping kayo kasi naka-steady, ilagay mo lang dyan, and then pag gising mo sa morning, charge mo under the sun kahit walang charger. Mag-charge ulit siya para magamit mo at night. So, ayun. And then, pakita ko saglit yung kung paano pinapatay. So, sabay natin. Papatayin ko to. Ipupush ko to. Pareho. Yan. Yan. So, namamatay na siya. And then, pag pindress ko yung button dito, ayun. Flashlight naman. So, maganda siya nadalhin. Very handy, hindi ganun kabigat. And nung na-receive ko siya, merong protective cap dito sa may pindutan ng button. Siguro para hindi siya mapindot during transit. So, ayun. So far, working naman. And happy lang ako na pareho siyang nag-work. So, ngayon guys, ito try ko na. Sinaksak ko siya dun sa USB port. Kaso medyo mahirap siyang i-plug. Kaya maging maingat. Tapos, try ko. So, nag-charge naman siya. Tamang-tama. Nawala ng power. Ngayong 7:18. So, okay na okay kasi kaka-receive ko ng package at ayan, ginagamit ko na. Hindi ko pa ito chinacharge ever since nung nakuha ko siya, na-receive ko siya. So, hindi pa siya nag-charge. And ewan lang natin, malalaman nyo bukas kung
gaano ba ang itatagal niya. So, sana mag-last siya hanggang sa magkaroon ulit ang power. Ayan guys, so tinest ko siya outside at dahil may hook doon sa may door, sinabit ko siya. And then, nag-charge siya. So, paano malalaman kung nag-charge siya? Nagre-red yung light niya. So, indication yun na nag-charge siya through solar power. Ito yung solar power niya. So, kung tatakpan ko, ayan, makikita nyo, namatay siya. And then, nag-on ulit. So, yun. Maganda siya for camping kasi, ano siya, kahit walang charge, walang electrical supply, pwede siyang gumana pa rin. So, kahit buong araw na mag-charge under the sun, tapos gagamitin mo sa akin. Kagabi nga, nung when I filmed it, hindi siya ganun hindi niya masyado nakita kasi nga gabi, saka itong camera ko is pag nasa low light, hindi siya maganda. So ngayon, makikita nyo kung gaano siya ka-handy. So, wala pa siya sa isang dangkal. And, ang maganda sa kanya is may flashlight siya. So, tinry ko sa gabi, maganda naman. Maliwanag siya. And then, tatlo yung handles niya. Or two-way yung handle niya. Isa sa dito. So, pag hawakan mo siya, pwedeng pa ganyan. And then, pag naman, gagawin mo na siyang lamp. So, iaangat mo lang tong dalawa dito. And then, saka mo siya, yun, i-open. Yung isang lamp, parang hindi masyadong nag-flicker siya. So, chinecheck ko pa kung dahil nga nalobat lang. Kasi nung na-receive siya, hindi ko pa siya chinarge. And then, nawala ng power kagabi. Tapos, nagamit ko pa siya. Kaya lang, hindi naman nagtagal yung brownout. So, okay naman. At least, kaya lang, hindi ko na din naman nalaman kung gaano ba siya, gaano katagal yung ilalas niya pag walang power na ilang oras. And then, pag tinurn on mo siya, ayan. Ganyan siya. So, nakita niyo naman, meron siyang solar power dito sa ibabaw. Solar panel pala. So, ito yung nabibigay sa kanya ng way para makapag-charge under the sun. So, ayan. Teka, sukatin natin. Tingnan natin kung gaano siya kalaki. Okay guys, so nasa 14 centimeters siya or nasa 5 and 1/4 inches. So, ganun lang siya kaliit. And then, yung pinaka, ano niya is 3.5 inches. So, very handy siya. Hindi siya ganun kabigat. China made siya. So, hindi siya talaga branded. Kung bibili ka ng branded, siguro, I'm sure, mas durable siya at mas maganda. So, ito hindi ko na-expect na magtatagal siya ng 5 years or even 1 year. Pero titingnan na lang natin. So, kung tatagal tong vlog ko, so I'm sure in the long run, from time to time, malalaman nyo kung working pa ba siya or hindi na. Ayun. So far, ang review ko is maganda naman. Nag-charge siya. So, pag meron siyang may USB port nga pala siya. So, pwede mo rin palang i-charge yung phone mo just in case. Ito. So, akala ko kahapon walang ganito. And then, ito yung power supply niya. Kung i-charge mo siya sa kuryente. Ngayon, kung siguro nagka-camping ka, ito naman ang pan-charge mo for Android phones. So, walang pang iPhone. By the way, guys, so binalik ko siya under the sun para mag-charge pa ulit. So, ito yung pinaka-port niya.
para sa power supply. Medyo mahirap lang ikabit kagabi, pero makikita nyo naman sa video na nag-charge siya. So, kailangan mo lang saksak ng gusto. Iayos mo bago tuluyan mo siyang maisaksak ng maayos. So, makikita mo dun sa wire niya is low quality lang talaga. Hindi siya kagandahan. Yan, ganyan. So, for now, ang itatry ko muna is i-charge ko muna siya under the sun. So, siguro in the following days, malalaman natin kung mas okay bang i-charge under the sun na lang kaysa sa gamitin ito. Kasi napanood ko rin sa YouTube na may mga chances na mataas ang electric shock niya. So, precaution lang din sa mga bata. So, make sure na huwag mo sila palalapitin pag charge mo yung rechargeable camping lantern. Make sure na safe siya at malayo dun sa mga bata habang charge mo. Ito nga pala yung box na pinaglagyan niya. So, ang nakalagay is a rechargeable camping lantern. Wala siyang manual, pero nakalagay doon, warning. Yun. Do not use a mobile phone charging in order to avoid too much electricity damage to phone. Okay, so, wag daw gagamitin yung pang mobile phone charging. Anyways, hindi naman talaga yun kasi may sariling port naman for mobile charging. Yun nga pinakita ko is yung USB output niya. And then, yan lang. So, halata mo namang hindi siya ganun branded. Nabili ko siya for 135 pesos. Kasi nagkaroon na flash sale sa Lazada. So, na-avail ko siya at 135 pesos. Yan. Pero kung nakakaluwag-luwag kayo, mas maganda siguro kung branded na ang bilhin nyo. That way, sure ka na tatagal siya. And then, yung warranty niya is mas maganda kasi original siya eh. So, anytime na, kunyari if defective siya, hindi ka mahihirapang ipalit. Kasi ito parang, pag sira siya, ba't mo pa ipapalit? Talagang ganun lang. Diba? Tapos magpapagod ka pag i-ship mo pabalik sa seller. Pero anyways, depende naman din sa inyo kung maganda yung gold, pero ang natanggap ko is parehong black. Parehong blue. Alright, so yun lang guys. Kung gusto nyo bumili, ililink ko yung name ng seller from Lazada. And you can buy it through via COD. Hindi naman kailangan i-paid via debit card. And for me lang, maganda siya, lalo na dun sa mga madalas mawala ng kuryente sa bahay or pang emergency light. At least meron ka. And kasi pag flashlight naman, bibili ka pa ng battery. Ayan, kung solar lamp siya, at least i-charge mo na siya under the sun. Kasi may solar panel nga. So, mas madali. At kahit kailan mawala ng power, at least alam mo na may charge siya talaga. So, yun lang. Thank you for watching and have a good day.